magtamo, magkangenala. Rigega na ganang supporters sa kaya katamong 15 ang mga lagong candidates na ning Mutyaning San Fernando 2025. Tunggal-tunggalan tala puring sablang babaeng tatagalan. Ketang Corona, potang Bengi mumuna. Barangay Alasas, Angelique Saidre Cortez. Barangay Bulaon, Jensel Canya. Barangay Kalulot, Freya Chanel Simbulan. Barangay del Carmen, Princess Nicole Bacani. Barangay del Pilar, Kate Lee Carino. Barangay del Rosario, Jemay Mangulabnan. Barangay de la Paz Norte, Christine Joy Mendiola. Barangay Lourdes, Angel Nicole Rago. Barangay Mainpis, Lorraine Gutierrez. Barangay Pandaras, Angelino Campo. Barangay Sagin, Hana Kim Lumba. Barangay San Agustin, Trisha Charlemagne Villegas. Barangay San Jose, Aliana Miles Ambrosio. Barangay Sindalan, Aliana Eliza Marie Rotacio. At Barangay Talabastagan, Mira Faith Alejo. Ikita mo po, halos sa paratang na puriyegan na ganang taong Pisang Manalbe at Gulisak para king karelang candidate kada barangay. Ngayon, pakisabihan tala. Hindi na pong pwede tayo makakasabi. Sir, kaya di kasaguli pakisabihan na ka. Nino, ang kandidatang susuportan mo at bakit kaya yung buriuman niyang Mutyaning San Fernando 2025? Para po sa aming barangay Sindalan, Laban, Sindalan. Ano yung nakikita mong qualities? Ano yung nakikita mong qualities kung bakit siyang dapat koronahan ngayong gabi? Siyempre, always, number 1 ang barangay Sindalan! Nakita natin, unti-unti na napupuno ang ating venue, itong Heroes Hall dito sa may Mini Convention Center. At paalala lang po natin, dito po sa may back door, pwedeng pumasok ang lahat ng gustong manood at wala po itong ticket. Libre po ito. Kaya naman po mamaya makikita natin sino ba ang karapat-dapat na patungan ng corona bilang Mutyaning San Fernando 2025. Pero po, sa mga team bahay dyan, huwag po kayong mag-alala. Dahil nandito po ang CLTV 36 at ihahatid namin sa inyo ang napakagandang gabing ito dahil pwede po kayong tumutok sa CLTV 36 Free TV sa aming official Facebook at YouTube account at sabay-sabay nating makikita sino nga ba ang papasok sa top 5 at mula doon ay pipiliin natin ang reyna ng Mutyaning San Fernando 2025. Pakinggan natin, handa na ba kayo malaman ang Mutyaning San Fernando 2025? Ayan, tumutok po kayo, bandang alas 6, magsisimula na ang ating event. Tumutok kayo, sama-sama natin tignan gaano kaganda at katalentado ang ating mga Mutyaning San Fernando 2025. Ako po si JM De Jesus ng CLTV 36.